Hi guys. Yan, kain muna bago bumiyahe. Biyahe tayo ngayon papuntang Alabang to BGC. Kain muna. Alisa, kain tayo. Yun lang, kaya. Hello. Hello guys. Hello everyone. Di ba may ano ka rin, may page ka rin? Hello. Facebook lang. Facebook lang. Ayan. So guys, kain muna ako and then so yun guys, update natin. So dito na ako sa Alabang at nagpalit ako ng sasakyan. So ang dala ko ngayon is Lexus. Ayan. At kumain lang muna dito sa ano, kasi kanina kumain na ako, 'di ba? Pero ayaw ni boss na ano eh. Ito kasing boss ko, ayaw natin natanggihan eh. So kain lang ako konti. And then, tapos nito punta na kami ng BGC. Ayan. Tsura. Lungag ka? Kaya guys, naka-video call na ako akong pamilya. Ako Igsoon, si mama na. Ako Igsoon, no? Jacob, tanawa ni sa kuha na YouTube, ha? Upload ni sa YouTube. Mama. Ma. Ka-vlog mo ko ron? Ga-vlog ko karon, then i-upload na ko ni unyang gabi eh. Ako mama guys. Yeah. Naka-video call na ko sila. Dayon wala, video call lang kay gimingaw man. Bitaw ga-vlog ko karon kuan kay akong biyahe karon akong i-vlog. Sukod ganina, ganyan buntag nag-vlog ko. Then, ako na po ni Isumpay. Oo. Then, unya, ako ning i-upload unya or ugma kay edit, mag-edit mamang ko. Oh, hi sa, hi. Sige na. Hisudan ma. Oh. Duga na way. So guys, hintay ko lang yung aking boss para alis na kami. Mamaya pag mag-drive ako, dito kayo. Ito yung dala kong unit guys. Dito na ako sa BGC. So ayan, natin ko na yung aking boss. So antay lang daw ako ng tawag. Dito ko lang sila natin sa may 36th Street. Hanap lang ako na ano, kasi bawal dito eh. Hanap lang ako ng mga parkingan. So tara. Saglit lang. Kaso kanina pa ako na ihi. Gusto ko na umihi. Hanap lang tayo. Yan o, main enforcer o. Oo, bawal talaga doon.
Doon pa ako mag-U-turn, layo na. Dito na lang. Pwede naman siguro dito. Yan, libre na. Nakatingin lang yung poso. Alam mo pa meron ng ano dito eh. Pwedeng iian dito eh. Ito talaga yung problema ko guys, yung palagi ako naiihi. So nagpalit nga pala ako ng sasakyan. Lexus yung dala ko ngayon. Ayan. Sarap i-drive. So yung ano, yung sasakyan ko na high is nandun sa ano, sa office. So yun yung i-drive ko mamaya pa uwi. Ito yung pinakaayaw ko dito sa BGC, sobrang traffic, busy. Mini CR. Ayan dito. Sulok na kasi dito. Ayan o. Meron nag-hazard. Dyan sa gilid. Ihilang ako dyan sa gilid. So U-turn lang tayo dun. Tapos balik ako dyan. Dyan ako Yan, may nag-U-turn no. Okay. Dito na ako mag-U-turn. Doon na lang. Kasya ba? Excuse me. Ayan, bihila ako dyan. Side ko lang. Saglit lang guys, ihilang ako. So yun, ay, nakaraos din. Dito lang ako magantay kasi malilim dito eh. Walang init. Ang dami kasing puno. So antay lang ako ng tawag na aking boss. At after nun tatawag siya. Pick upin ko nila dun sila kung saan ko sila binaba. And then balik na kami Alabang. And then 2 hours lang kami dito. Na kami Alabang dayon. Tapos noon uwi ako Makati, pahinga na. So yun guys,
Habang nandito ako sa Paragay, mag-i-edit muna ako ng vlog ko kahapon para i-upload ko mamayang gabi. Tapos itong vlog na to ngayon, i-edit ko mamayang gabi na lang. Yan. Dito pala maging maging vlogger, no? Kaya shout out sa mga subscriber ko diyan. Ayan, ingat kayo palagi. Guys, sa hindi pa nakapag-subscribe, ayan. Ayan, sa hindi pa nakapag-subscribe, ano na tayo? Road to 1K followers na tayo or subscribers. So salamat sa mga nag-subscribe and ingat kayo palagi sa mga subscriber ko dyan. Salamat. At sa mga gusto magpa-shoutout, ayan, comment lang kayo para shoutout ko kayo kung taga saan kayo, comment yung lugar nyo. So guys, edit muna ako ng vlog and upload ko mamayang gabi. So panoorin nyo, update mamaya. Bye bye. So yun guys, biglaan na naman tong palit ng sasakyan kasi pumunta dito si boss na sa BGC. Di ba kanina dala ko Lexus at nagpalit kami kasi drive nito yung unit ko. Itong Super Grandia Elite, same niya, no? Ayan, katulad niyan. Ayan. So sabi niya, balik na ako sa bahay. Uwi na raw ako kasi siya na daw mag-drive pauwi, pabalik ng Alabang. So goods, diba? So yan, drive na ako papuntang bahay, pauwi na ako para makapagpahinga. So at least maaga tayo natapos ngayon, diba? Yan, chill drive lang tayo kasi wala naman tayong oras na hinahabol eh. Kanina dala ko Lexus, tapos ngayon ano na naman, Super Grandia Elite. So pabalik na tayo ng opisina. Muntik pa maiwan yung isang cellphone ko dun sa sasakyan, so binalikan ko. At natawa na lang si boss. Biglaan to eh. Kanina biglaan din palit ng sasakyan, tapos ngayon biglaan ulit. So ayan, kanan tayo dito sa street to. Ayan St. Luke's. Dire-diretso na to, akyat tayo ng Kalayaan Flyover. Gulat ako kay boss kanina eh. Pag sampa ko dito, hindi mo lang naka-handbrake. Buti hindi tumakbo. Binigyan nga pala ako ng aking boss ng tumbler kasi sabi ko naiwan ko kasi yung lagay ng tubig ko, so binigyan ako ng yan, di ba? Bait. Wala akong masabi ng aking boss. Napakabait. Napakabait ng mag-asawa. Tayo sa may kakanan na tayo dyan sa may 32 Street. Then akyat tayo ng flyover, Kalayaan Flyover. Then Makati na. Malapit lang naman, BGC to Makati. Medyo malayo yung Alabang to BGC. Medyo abutin kayo ng, kung traffic, abutin kayo ng 45 minutes, ganun. Inuubo kasi ako. Naiwan ko pa yung bag ko sa opisina kanina. Kasi nga biglaan yung dating nila sa office. So
So naiwan ko yung bag ko, naiwan ko yung sombrero ko. Ayan o. First time ko mag-vlog walang sombrero. Ayan. No choice. Excuse me. Pwede naman kumanan. So dito na tayo guys. Akit na tayo ng Kalayaan flyover. Kapag dito ka naman sa baba, ayan, paidsa na yan. Traffic sa papuntang BGC. Diyan din kami dumaan kanina, kaso sa baba. Huwag mo na ituloy. Nakapasok na ako. Excuse me. So, kakaliwa tayo dito sa may Paseo de Rojas. And then, park ko lang tong sasakyan sa office, tas uwi na ako para makapagpahinga na.
nagbablog kasi sayang yung isang vlog ko. Buong video na copyright, sayang. Kaya hindi ko na lang in-upload. Kasi kapag may ina-upload ka na copyright, useless lang, hindi ka mag-monetize na yan. Bagal naman itong umok na to. Paras na kami lang unit to. Grandia Elite. Puti lang sa kanya, sa akin itim. Guys, reverse lang ako dito para makapagpahinga na. So yun guys, dito na ako sa opisina at iwan ko dun sa sakyan dito para umuwi, para makapagpahinga na. And then bukas na naman ulit at vlog na naman tayo bukas. Baganap mo ako. Mayroon ako ano ata stiff neck sakong dito mo. Anyway, so ayan, dito na yung vlog ko, dito ko na tatapusin. Pero akit muna ako sa office, magkape lang ako, tapos pahinga konti, and then uwi na. So guys, hanggang sa muli, salamat sa panonood. Thank you.